and welcome back to another Lutu-Lutuan with Cammy segment dito sa channel ko. So for today's video, gagawa na naman ulit tayo guys ng sobrang simpleng merienda. Ayan. So gagawa tayo ng quick and easy chicken wings. Yep. Ayan, lulutuin natin siya sa air fryer at gagawa rin tayo ng aking specialty. No, joke lang. Hindi ko specialty. Ano lang, napulot lang sa tabi-tabi. So, gagawa tayo ng Jollibee style na Coke float. Ayan. Jollibee style, ha? Jollibee style. Oo, ganun. So, syempre, unahin natin gawin yung ating chicken wings. So, ang kailangan natin sa chicken wings, syempre, chicken wings. Chicken wings, kailangan natin ng harina, tapos kailangan natin ng ating seasoning. So, dito sa seasoning natin, ano ba yung mga included dito? Ano lang siya, mixture lang siya ng nori salt, seasoning salt, tapos nitong Old Bay seasoning. So, maghahaluin lang siya. So, ang gagawin natin, i-coat natin yung raw chicken natin nito, and then, gagamitan din natin yung ating breading ng konti with salt and pepper na din. Okay, at ito po ay Pang-spray natin ito. Since air fryer ang gagamitin natin, pang-spray lang ng konti sa ibabaw halfway through cooking para matakpan yung mga arinang hindi pa naluto. Okay, so start na natin lutuin yung ating chicken guys, and then after nun, gagawin natin yung ating Coke float. Okay, so raw chicken, lalagyan natin ng seasoning, and then kakamayin natin, hahaluin natin. Make sure na fully coated sila. So, pag sa tingin nyo, fully coated na siya, pwede na natin i-bread ito. And para sa breading natin, hahaluan lang natin yung 1 cup flour ng 1/3 ng seasoning natin. Konting asin, kasi seasoning salt na yun eh. Konti lang. And then, freshly ground pepper. So, hahaluin lang natin siya like so. Isa-isa lang natin i-dip yung ating chicken dito. Lalagay natin sa tray. Pero bago natin ilagay sa tray, sprayan mo natin ng oil yung tray para hindi mag-stick. And sa pag nag-air fryer, dapat may spaces in between yung chicken para may room sila pag naluluto. So, ilalagay na natin siya dito sa air fryer natin. So, ito air fryer na gagamitin natin. May dalawa siyang rack. So, dalawa agad yung pwede nating ilagay in one time. Okay, so pag na-fill up na natin yung dalawang tray, so ilalagay natin sa loob, saraduhan nyo. And then, isi-set natin yung timer sa maximum 450 or 400, depende sa ano nyo. Air fryer, and then 20 minutes. Halfway through, titingnan natin yung chicken, i-sprayan natin ng oil, yung may mga spot pa ng harina. And then, continue to cook. Okay, halfway mark, kailangan na nating ibaligtad yung ating mga chicken. Yan, wow. Tapos, ibabalik natin siya sa loob ng ating air fryer. Ayan na guys, tapos lulutuin natin to for the remaining 10 minutes. Habang hinihintay nating maluto yung ating chicken wings, gagawin naman natin ngayon yung ating Coke float. So nakikita nyo, sobrang simple lang yung mga ingredients natin para sa Coke float. Siyempre, kailangan natin yung ating Coca-Cola na pop. Ayan. Kailangan natin yung ating chocolate syrup. Yung pinili ko specifically yung Nestle na Nesquik kasi ito guys, pambata siya at ito matamis to. Kailangan natin ng ice. Nag-frozen yung utak ko dun. Nag-loading. Ice. Siyempre, yung baso na gagamitin natin. At kailangan natin ng French vanilla ice cream. So, nandito si Miggy. Tutulungan niya tayo kung paano natin gagawin yung ating Coke float. So, una, kailangan muna nating maglagay ng ice doon sa ating baso. Huwag niyong pakarami. Ayan, sapat na yan. Tapos, maglalagay tayo ng chocolate syrup. Tumulo. That's mine. That's yours? Okay. Next, ilalagay naman natin yung ating pop or yung ating Coca-Cola. Yung soft drinks. Not dry.
That's good. Are you ready to scoop the ice cream? Yeah, I'll just put. I want to scoop it. Do you know how? Yeah. Okay. Wow. Yeah. Good job. I'll help you. Yeah. Let Auntie help you. You need a lot, baby. Like this. Oh, yeah. There. Woo. And then, you put it here. What's good? Some Mm. more, some more. Some more? Yeah. Tama na yun eh. Ah. O mamaya, kumain ka na lang ng ice cream. And then, lalagyan natin siya ng syrup ulit sa taas. I-mix muna nga natin to. Boom! Sarap, no? At ito na guys yung niluto natin na chicken wings. At ito naman yung ginawa natin na Coke float. So yun lang guys. Thank you so much for watching. Syempre, kung gusto nyo pang makakita ng more videos like this, please comment below para alam ko kung ano yung mga videos na nagugustuhan nyo dito sa channel ko. If you haven't yet, please subscribe to my channel, follow me sa aking mga social media account at Pinay Cammy at Instagram. At pakipollow na rin po ang aking official Facebook page. It's called the Pinay Cammy Official. At yun lang guys, thank you so much sa panonood and I will see you on my next video. Bye! A few moments later. Okay, you I'm can, gonna do next video. yeah, you can drink it now. How was it? How was it? Good? Let's mix it. Yeah, it will taste all good. Tastes good. How about the chicken? Nah, I don't like to try it. Mmm. Sarap. So, Can Andy try? Hmm? Can Andy try?